Ano nga ba ang magandang benepisyo ng dark mode setting sa atin? Reduce eye fatigue. Mababawasan ang pagkapagod ng iyong mga mata. Save battery life. Mas matagal malobat ang ating mga telepono. To avoid photophobia o pagkasilaw sa liwanag. Yan, hanapin lang natin yung messenger. Yan. Tapos po, maghanap po kayo ng gusto nyo pong i-message. Yan. Halimbawa, si Tatay Digong. Hanapin nyo lang po yung moon. Yan. Hanapin nyo lang yung moon. Halimbawa po, ito yung moon. Yan. Pag send nyo, may lalabas po na maraming buwan na parang saging. Yan po. Pagtapos po, punta lang po tayo sa chats. Yan, nakita nyo po. Balik lang po natin, pinutin nyo po yung chats dun sa may logo ng profile picture nyo po. Yan. Tapos nakikita nyo po yan, dark mode. Yan. Diba? Hindi na siya masakit sa mata. Yan. Gandahan pa, alam na rin ni Tatay Digong kung paano. Halimbawa pong senaryong hindi nyo po mapagana yung dark mode ng messenger, ganito lang po yung gagawin niyo. Punta lang po tayo ng settings. Yan. Yan, settings po nakasulat. Then, hanapin nyo lang po yung category na installed apps. Yan. Yan, depende po yan sa phone or depende po yan sa device. And then, punta lang po kayo ng messenger. Uninstall nyo muna po. Yan, uninstall nyo siya. Yan. Yan. Tapos, magda-download po kayo ulit ng messenger. Ito po sa Play Store. Yan. Hanapin nyo po, messenger. Yan, messenger po. Makikita nyo po messenger, text and video chat. Yan, yung meron pong Facebook po. Yan, baka ipa po ma-download ninyong messenger. And then install. Yan, i-update po natin siya kasi possible po na hindi na po siya pasok dun sa features po na tinatawag or tinatawag niya na dark mode settings. Yan. Wait lang po natin. Nasa 43.51 po siya. Ayan. Messenger po, gawa po ng Facebook. Hintay lang po natin. Ito po, yung last update niya noong March 25, 2019. Hintay lang po tayo. Ayan. Pagkatapos po nito, ilalagin na po natin yung account. Ayan. Kaya mag-aantay-antay lang po tayo. Sabi nga nila, patient is a talent. pwede. Hindi lang natin. Yan. Depende po yan sa internet. Yan. Open po natin. Yan. Hintayin lang po natin siya. Yan po, pag nalagi na po natin, hintay lang po tayo. Yan. Set lang po natin not now. Kasi kung may contact po tayo sa phone, imbis na default text messages po, dito na po sa messenger. Kaya not now lang po, not now. Ayan. Okay. Ayan po. Cancel lang po natin kasi yung account natin through messenger din siya mag-a-appear. Kaya not now lang muna. Yan, skip. Yan. Same din po siya. Send and receive SMS and messenger. Ayun po yung binabanggit ko kanina rin. Kaya not now lang po. Ayan. Yan po. Titignan po natin. Ayan. May dark mode siya kanina. Naka-install. Pero ganoon lang din po. Pag na-update nyo na po,
Nag-chat lang po kayo. Yan. Chat lang po kayo. Hanapin nyo ulit po yung yung buwan. Yan, halimbawa. Yan. Ulan ng buwan. Diba? Yan, parang latundan. Yan, tingin nyo lang po. Yan. Huwag nyo po re-replyan. Baka pag ni-reply nyo si Tatay Digo, nangyari tayo dyan. Sabihin pinagtitripan natin. Yan. Sample lang po siya. Yan. Okay. Ngayon, punta tayo sa chat. Yan, may kita nyo na po yung option ng dark mode. Swipe nyo lang po. O kaya tap. Yan. Diba? Madali lang. Yan. Okay na po. Yan, benefits nga po, nasabi ko nga po, hindi po siya masakit sa mata. And then, siyempre hindi po mataas yung brightness, kaya po mababa lang po yung consume ng kuryente. Or tinatawag natin na baterya. Ganun lang po yung gagawin natin. And then, yun lang po. Hindi pong kakalimutan mag-subscribe and share yung video sa mga kamag-anak natin, kaibigan. Yan, o baka may gusto nyo magpasikat sa minamahal ninyo or crush. Yan po. Gayahin nyo lang po yung video or send nyo sa kanya. And then kung may gusto kayong tutorial na papagawa, yan, PM nyo lang po ako. Try natin gawin po. Sige po, sir, ma'am. Please subscribe and share and like my videos. Yan, xtechmikex. Okay po. Bye-bye.